Welcome back to my channel. Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, magsa-site inspection kami, then may client meeting din. Sana ma-close namin yung project today. And then pagtapos ng meeting, meron pa kaming delivery ng mga parts and accessories. Kaya guys, tara, samahan niyo ako. Okay, let's go. Aming client is Santo Tomas, Batangas pa rin. Kaya mag-skyway pa rin kami. Santo Tomas, Batangas na tayo. Ikot ng camera. Okay guys, malapit na tayo sa site. Hello guys, hindi ko na na-video yung site inspection namin kanina kasi sobrang lakas ng ulan. Nag-meeting lang kami ng client, tapos ngayon ang mapapakita ko na lang yung delivery namin ng mga parts sa isang client namin dito sa Batangas. Batching plant parts and accessories ang i-deliver namin. Palapit na kami sa site. Dito na kami. Deliver kami parts. Diba, ito yung in-inspection natin last time. Ngayon, nag-deliver na kami ng parts, tsaka i-install na rin namin yung mga parts. Hello guys, mag-a-unload na kami, maulan-ulan. Mag-a-unload kami ng mga deliveries. Yan, nakakarga sa truck namin. Nirentahan namin truck, hindi sa amin. Yan, a-unload na namin siya ngayon. Diba, ito yung in-inspect natin last time. Kasi kailangan ng parts. Ngayon, mag-deliver na kami ng parts. Tapos, kami na rin yung mag-install nito. Yung mga tao namin. Yan, nasa truck yung mga parts namin. Tapos yung iba, nasa L3. Mabibigat po ito lahat, kaya kailangan natin sorry naman. Yan,
Nagbababa na kami ng mga parts. Nakailangan na ka rito. Boss. Sabitan naman ka. Yan na yung dust collector. Mabalik naman dahil sa Yan. Yan yung hihigop ng mga mga dust. Relief bulb para sa silo. Yan. Ito ang butterfly bulb. Italian lahat. Branded yung mga parts and accessories namin. Yan yung aeration pad. Set na to lahat. Yung deliver namin ngayon para sa isang silo. Yan yung brand ng namin, yung mga parts. Yan. Yan, mabibigat talaga yan. Yan. Ayan na. Yan na yung ating dust collector. Ayan. Kasi kung makikita nyo yung mga planta ng mga walang dust collector, grabe, parang naliligo sa mga alikabok. Yan kasi yung umihigop ng alikabok talaga. Lalo na semento. Ayan na yung last na ibababa namin. Grabe yung bigat niyan. Yan na yung ating screw. Yung motor. Yan, sobrang bigat niyan. Yan yung motor ng screw. Tingnan na yung CR nila. Ang cute. Cute siya. Kasi yung product nila yan. Kaya yan din yung naging design ng CR nila sa kayo. So, yan naman yung kwarto. Cute yan. Cute talaga yan. Okay guys. Naibaba na namin yung mga parts and accessories niya. Baka bukas na kami makapag-install kasi medyo maulan-ulan talaga ngayon. Tapos paggabi na rin. Thank you guys for watching and see you on my next video. Sobrang haggard na, nauulan na rin ako. Thank you for watching. Bye-bye.